all, I hope na makakapasa po kayong lahat. Before we start, let's pray. And I'm asking you to repeat after me. Dear Lord our God, our Heavenly Father, days from now, we are going to take the exam we've been waiting for. We are stressed. We are here today with open hands and open hearts, ready to accept kung anuman ang ipagkakaloob niyo sa amin. Lord our God, we are asking your guidance as we face tough choices and hard situations. Help us remember what we have reviewed. We put our faith in you, Lord, even when it's as small as mustard seed. Luke 17 verse 6, miracles can be accomplished. We pray that this rush review and the previous days, months of preparations, as we soak up knowledge and memorize facts, with all the preparations we did, will somehow help us stay calm during the actual exam. Help us to finish strong, Lord. Help us not to fear, but to trust you in this situation. May we do all of this for the glory of your name. Amen. Question number 21. Discount. Miss Janet basta bumili. Bumili siya ng red handbag that was now only worth 600 after 25% discount. What was the original price? Kapag mga ganito na 25% lang yung mga ganyan, 600. Isang tingin mo lang, alam mo nang na ang sagot ay 800. Bali, itong question na ito, masasagot mo lang siya in less than 3 to 5 seconds. Paano? Ang handbag daw ay worth 600 after 25% discount, or after 1/4 was taken out, or na-deduct na yung 1/4 ba. So, 600 na lang ang nabayaran niya. In other words, 600 is 3/4 of original price. So, let N be that original price. So, therefore, ganito lang yan. 600 times 4/3, i-cancel out mo yan, that is 200 times 4 equals 800. At para maintindihan yan, itong ginawa natin, isa-isahin natin para maintindihan nyo itong ginawa ko dito. So, 600 is 3/4 of that original price. 600 is equals yan siya, 3/4. Mayroon tayong separate video about this one, mga 5 items yata yon. So, ilalagay ko rin sa description ng video ito. Multiplication yan siya, n. Para ma-isolate si n dyan, mag-divide tayo ng 3/4 to both sides. Cancel out na siya dyan, nandito na siya. So, this is 600 divided by 3/4 equals n. 600, kopyahin si division maging multiplication. Itong fraction na to maging, ang reciprocal niya ay 4/3 equals n. So, tingnan mo yan. 600 times 4/3, pariho lang dito. 600 times 4/3. Dalawa ang pwede mong gawin. Itong mag-cancel out na lang dito. 600 divided by 3 equals 200. Or, i-multiply mo yan yung 600 times 4, that is 24 tapos dalawang 0 over 3. Pariho lang yan, 2,400 divided by 3 and that is 800. So, ang sagot dito ay letter B. So, let's consider that as our solution number 1. Let's do solution number 2. Erase natin yan. Erase. Kung kanina naggamit tayo ng fraction, ngayon, dito tayo sa percentage. So, let X be that original price over yung 600 na 75% siya, worth 75%.
Kasi, itong X ay 100%. Yan yung original price natin, yung X. After 25% discount, pag sinabing after 25% discount, nagdeduct ka ng 25%. So, 100 minus 25, that is 75%. So, this is 75%. Ngayon, ang pag-solve dito, mag-cross multiply tayo dito. Yan. Dalawa lang ang pwede mong gawin dito. Pwede mong i-ignore si percentage, pwede mong i-keep lang dyan. Or, i-ignore bali siya, or i-convert mo into decimal. Pareho lang ang sagot nito. This one is 6, 1, 2, 3, 4 equals 75x. Para ma-isolate si x dyan, mag-divide tayo ng 75 to both sides. So, cancel out na 75 dyan, x na lang natira. Ngayon, itong 60,000 divided by 75. So, dito, 600 divided by 75. Ilan bang 75 si 600? That is 8. So, 8, dalawang 0, 1, 2. So, equivalent ni x ay 800. So, letter B. Another way. Bakit tayo nag-ignore ng percentage? Pareho lang yan. So, i-convert natin, erase muna natin yan. I-convert natin itong 100 into 1. Wala ng percentage. I-convert natin itong 75 ng 0.75. So, mag-cross multiply ulit tayo. So, this is 0.75x equals, ito naging 1 na. So, this is 600. Para ma-isolate si x dito, mag-divide tayo ng 0.75 to both sides. So, x na lang ang natira. 600 divided by 0.75. Isa-isahin natin. 0.75. Yung decimal, yung divisor natin dapat whole number. 1, 2. Nag-move tayo ng 2 places to the right side. So, mag-move din tayo dito sa dinidivide natin. 1, 2. So, itong decimal na to, i-align mo sa taas, lagyan mo ng 2 zero yung space na yan. So, anong nangyari? 60,000 pa rin divided by 75. In other words, 800 lang din pa rin ang sagot dito. Letter B. Now, let's do solution number 3 para mas lalo nyo siyang maintindihan. Pero, kung tutuusin, pareho lang din ito lahat. Basahin natin ulit yung problem. Si Miss Janet bought a red handbag that was now only worth 600 after 25% discount. What was the original price? I-revise natin. In other words, 600 is 75%. Saan galing tayo ng 75%? 100% minus 25% equals 75%. Kasi itong original price that is worth 100%. Now, 600 is 75% of the original price. Let N be that original price. So, this is 600 is equals yan. 75% that is 0.75 of multiplication yan. N for the original price. So, pareho lang din. Ganyan din ang itsura niya sa solution number 2 natin. So, magiging 600 over 0.75 na lang siya equals N. So, ang worth nito ay 800. Letter B. Tingnan nyo yung description ng video ito kasi meron din ako mga links regarding discounts. Question number 22. Simple interest. A sum of 12,500 pesos amounts to 15,500 in 4 years at the rate of simple interest. The question is, what is the rate of interest? Bali, si 12,500 naging 15,500 in 4 years. I-minus natin yan. 15,500 minus 12,500. So, nag-increase siya ng 3,000 in 4 years. Remember, simple interest. So, itong 3,000, i-divide natin ng 4.
So 30 divided by 4, that is 7. 7 times 4, 28. 28. 30 minus 28, that is 2. Tapos ibaba mo itong 0. 20 divided by 4 equals 5. So 5 times 4 equals 20. So itong 0, itaas mo na lang yan. And that is 750 per year ang tubo. So bali 750 per year. Erase muna natin yan para may space tayo. 750. 750 is what percent of 12,500? Yung original ba? Yung unang amount ba? So, 750 is equals yan siya of what percent? So, let n be that number. Then, later on, i-multiply natin 100% para ma-percentage siya of multiplication. Then, 12,500. Para ma-isolate si n dyan, ang both sides, i-divide natin ng 12,500. So, maging n na lang ang natira dito, yung n mo na lang. So, 750 divided by 12,500. Isa-isahin natin dito tayo. 750 divided by 12,500. Dito yung decimal mo. So, magdagdag muna tayo ng isa pang 0. Ilan ba to? 12,000. Isa pa. Then, this one is 0. 75,000 divided by 12,500, and that is 6. 1, 2, 1, 2. This is 30, then 75. So, 0.06, i-multiply mo ng 100%, and that is 6%. Another way para pag-solve nito, para hindi kayo mahirapan ng maraming 0-0 dyan, di ba yan, 75 over 12,500. Yang isang 0 na yan, i-cancel mo lang yan. Isa pang 0, maglagay ka na ng point dyan. So, bali, divided by 125. Ilagay mo yung decimal na dyan. So, magdagdag ka ng isang 0. 750 divided by 125. Ilang 125 si 750? 6. So, itong space, lagyan mo ng 0. So, ang sagot dito ay 0.06. I-multiply mo ng 100% and that is 6%. So, ang sagot dito ay letter D. Mag-recap lang tayo. When we say simple interest, per year, pareho lang yung percentage. Bale, the sum of 12,500 amounts to 15,500. So, hanapin natin yung difference niya or yung increase niya. So, 15,000 minus 15,500 minus 12,500, bali in 4 years time, nag-increase siya ng 3,000. Ang 3,000, dinivide natin ng 4. So, pag-divide natin ng 3,000 divided by 4, and that is 750. So, 750 is what percent of 12,500? And the answer here is 6%. For more examples, tingnan nyo yung description ng video ito para sa mga links nito. Question number 23, compound interest. With regards to compound interest, meron tayong separate video na nilagyan ko yata ng mga 3 solutions yon. So, just see description ng video ito para maklik nyo yung links na yon para makita nyo yung iba pang example with regards to compound interest. Ang ibibigay ko dito ay yung simpleng solution lang. Let's proceed. Mario invested an amount of 8,000 in a fixed deposit scheme for 2 years at a compound interest rate of 5%. How much amount will Mario get on maturity of the fixed deposit? When we say compound interest, kung ano yung ang unang bali yung 8,000 mo, kung ano yung in-increase mo ng 5%, sa next year, yung total doon ka na naman mag-base ng 5%. Yan yung compound interest. Ang pagkakaiba sa simple interest ay pareho lahat fixed siya. Doon lang siya nag-multiply
or nagbase ng interest doon mismo sa capital. While ito, yung pinaka-latest siya nag-base sa hindi yung capital mismo, yung pinaka-latest siya nag-base. Okay? So, ito, in case lang, hindi mo alam yung formula. So, sa sinabi ko na i-click doon kayo sa description ng video ito para sa iba pang example regarding compound interest. Kasi yung previous na video ko about compound interest, may mga 3 solutions akong sinishare doon. Anyway, so itong 8,000, yan yung original, yung na-invest value niya. 5% of 8,000, para mas madali. 10% of 8,000, 800. Half, so 400. So 5% nito ay 400. 400. I-add mo si 8,000 and that is 8,400. Para mas madali, i-multiply mo siya ng 105%. 105% of 8,000 is 8,400. Bakit naging 105%? 5% lang yan. Kasi itong 100%, yan yung 8,000. Si 8,000, siya yung 100%. Si 400, siya yung, ilan ba yun? 5%. Kaya, 105%. So, ito yung first year. Okay? Sa second year, erase natin yan siya. Okay? Explanation lang yan. Explanation lang ang mahaba dito. So, ito, 8,400, i-multiply mo ulit siya ng 5%. Tingnan nyo ang difference. Ito, ang 8,000 naging 8,400 na kasi dito tayo nag-multiply na ng 5%. Magkaiba sila sa simple interest. Ngayon, 8,400, multiply mo ng 5%. Okay. 10% ng 8,400, that is 840. Half ng 840, and that is 420. So, 420, i-add mo sa 8,400, and that is 8,820. So, ang sagot dito ay letter C. Para sa naguguluhan lang dito, i-review lang natin. Compound interest ito. So, ito yung unang amount, 8,000. Yung unang amount mo, yan yung nag-interest ng 5%. Yan yung interesan natin ng 5%. Kapag sinabing interest, yung 5%, yung 400, i-add mo sa 800 or 105% of 8,000. That is 8,400. Next, si 8,400, yan ang interesan na naman natin kasi ito ay compound interest. So, 5% or pwede mong gawin na lang 105% para direkta ka na sa sagot na 8,820. So, ang sagot dito ay 8,820. Para sa nagtatanong, ang haba naman ng solusyon. Actually, hindi naman ito mahaba eh. Kung 8,000, di ka na mag-solve ha, huwag ka nang mag-solve. Ang 8,000, 5% ng 8,000, doon ka sa 10%, that is 800. 400 ang half niyan. So, 8,400, wag ka nang mag-solve ha, 8,400. Ang 8,400, ang 10% niyan is 840. Half niyan ay 420. So, 420, i-add mo sa 8,400. Diba 8,820? No need ka nang mag-solve. Question number 24. Regarding sa work or job na problem. Yung tipong, yung combination ng isang tao na yung speed nila hindi magkapareho bali. Tapos kung mag-work sila together, matatapos nila in a certain hour. Tapos tatanungin kung ilang oras kung siya lang ang mag-work or work alone, yung mga ganyan. Okay, let's read the problem here. Daryll and Daniel can finish a job in 6 hours working together. Yan.
If it takes Daryl 8 hours to complete the job working alone, how long will it take Daniel to finish the job by himself? O, ayan na. Let A be that Daryl and Daniel. Ganituhin lang natin, dahan-dahanin natin para maintindihan nyo. Plus B, ito si Daniel, equals 6 hours sila together. Ngayon, yung trabaho nila mismo. Si Daryl, okay, isang trabaho, matatapos niya in 8 hours. Plus, si Daniel, isang trabaho, matatapos niya in X hours kasi hindi natin alam how long will it take Daniel to finish the job. So, let X be that hours na ma-finish ni Daniel alone. Equals, isang trabaho, bali together sila lahat, matatapos nila ng 6 hours. Ito na yung equation natin. Ngayon, isolve natin, hanapin natin ang value ni X. Paano mag-solve? Fraction tayo, ha? This is 1/8 plus, isulat lang natin para klaro, over X pala, equals 1/6. Erase natin to. X. So, pag mag-add tayo ng fraction, dapat yung denominator natin ay pareho. Least common denominator. Ang least common denominator nila ay 8x. 8x divided by 8 equals x times 1 equals x. In other words, si 1/8 ay equivalent ng x over 8x. Plus 8x. 8x divided by x equals 8 times 1 equals 8. Equals 1/6. Ngayon, i-add na natin, that is, kopyahin ang denominator na 8x. 8 plus x equals 1/6. So, ang gagawin natin ay mag-cross multiply tayo. So, ito na yan. 6 times 8 plus x equals 1 times 8x. Or ignore mo lang yan kasi pariho lang yan siya. Then, this is 48 plus 6 times 8, that is 48. 6 times x, that is 6x. Ito naman ay 8x. Ipagsama ang mga like terms. So, dito na lang si 48, 8x minus 6x. Ang tanong, bakit naging minus yan, ma'am? Kasi nag-minus ka ng 6. Ano bang sabi ko? 6 ha, 6x. Nag-minus ka ng 6x to both sides para makancel out si 6x dito, kaya minus 6x dyan. Kung mag-transpose ka, kung positive, maging negative. Kung negative, maging positive. So, 8x minus 6x, that is 2x. So, 48. Then, para ma-isolate si 2x dyan, i-divide natin ng both sides ng, 2, ang i-divide natin para ma-cancel out na tong 2 dito at ma-isolate na si x. Ngayon, nasa kabila na si 2. Pang-divide siya. Kung pang-multiply si 2 dito sa x, pang-divide siya sa kabila. Now, 48 divided by 2, that is 24. So, ang equivalent ni x, itong x na to ay 24. So, ang sagot dito ay letter A, 24. Hindi na natin ito i-recap, pero gagawa tayo ng iba pang solusyon. Now, let's have the shortcut para sa basic na work problems na ito. Work problem, walang S pala. Kasi isa lang naman to. Kapag silang dalawa or together, silang lahat, that is product divided by sum. Tapos, itong dalawa, together. So, together. Tapos, kung alone lang, itong alone na yan, alone, that is product divided by yung difference. Difference. Ngayon, ang hinahanap ay si Daniel lang. Ang meron tayo dito, yung 8 at saka yung 6. So, ganito lang yan. 8
times 6, that is 48. Divide mo yan sa 8 minus 6. 8 minus 6, that is 2. So 48 divided by 2, and that is 24. Ganun lang. So yan ang shortcut. For more examples about work problems, see description below. Question number 25. Mean, median, and mode. When we say mean, average yan siya. Kapag sinabing median, mid. Nasa middle, nasa gitna. When we say mode, paulit-ulit yan. Yun yung paulit-ulit na numero. Now, the question here is, or the given problem, the mean, median, and mode of 5 numbers are equal. The numbers are 12, 7, 19, 10. What is the fifth number? Unahin nating gawin ay i-arrange siya. So this is 7, 10, 12, 19. Kapag sinabing median, nasa gitna. So, ang sagot dito, either 10 or 12. So, eliminate natin yan. Dito tayo mag-focus sa letter B or letter C. Ngayon, kunin natin yung average niya. I-add natin yan at i-divide lang ng 4. So, this one is 17. 17 plus 12, that is 29. 29 plus 19, and that is 48. 48 divided by 4, and that is 12. So, itong 12, yan yung sagot dito. I-double check natin. Okay? Ang total dito ay 48. So, 48 plus 12, and that is 60. So, yung 12 na yan, i-arrange muna natin para mas klaro ba. So, itong 12, bali 7, 10, may nakasingit na isa pang 12. Tapos, ang total nila ay 60. 1, 2, 3, 4, 5. Ang 60, i-divide mo ng 5. Okay, para sa average natin. So, this is 12. So, ang average nito ay 12. Average, mean, 12. Pareho lahat daw, equal. Next, ang middle natin, 12. Correct. Ang mode natin si 12, ang pabalik-balik. So, ang sagot dito ay letter B. Again, see description para sa iba pang mga examples about mean, median, and mode. Question number 26, exponent. Kapag nag-exponent ka ng ganito, yung fraction ba? This is the same as square root of 25. Para lang mas klaro sa inyo, ganito yan. 25, 1/2. That means square root of 25. 1 yan siya. So, 25 lang. Another number. Si A, ay number ba? Letter pala to. So, si A, B over C. Para mas klaro, ganito ang gagawin natin. Si radical sign, itong si A dito sa loob. Tapos, itong denominator dito sa exponent niya, dito yan siya. Tapos, itong si B, dito yan sa loob. So, balik tayo sa problem natin. Simple lang naman ito kasi 1/2 lang naman ang gamit nito. 25 raised to 1/2, that is square root of 25 lang. So, square root of 25, that is 5. Ngayon, dito, walang problema dyan kasi pareho yung negative at saka yung 2 nasa loob ng parenthesis. So, ang answer dito obviously ay 4. Itong add dito, i-bring down lang natin. Ngayon, dito ang maraming questions. Negative 2 raised to 2. Walang parenthesis na nasa gitna dyan. Ang negative 2 ni-raise ng 2. Si parenthesis, nasa labas lang naman nilang tatlo. So ngayon, alin dyan ang tama? Is it positive or negative? Ang sagot dito ay negative 4.
Kasi sa law of exponent o negative base, hindi kasali si negative dyan. Yung katabi lang. Siya lang. So, negative 2 raised to 2, that is negative times 2 times 2. Kaya negative 4. Sa mga nalilito regarding exponent on negative base, mayroon tayong separate video about that at ilalagay ko rin sa description ng video ito. Ipagpatuloy lang natin ang ginawa natin ngayon. So, this is negative 4. Ngayon, this one is equivalent to negative. So, this is now 5 plus 4 minus 4. Pwede mo man i-cancel out yan, ang sagot dito ay 5. Or dito pa lang, alam mo na nga pwede mo siyang i-cancel out, ang sagot dyan ay 5. Or kung gusto mong i-add from the beginning, gagawin natin. 5 plus 4 equals 9. 9 minus 4 equals 5. Ganon pa rin. So, ang sagot dito ay 5. Now, we will double check with the use of our calculator. Sa actual na exam, walang calculator kasi nagbibigay ito ng tamang sagot. Well, hindi allowed ang calculator. Okay. Negative 2 raised to 2. I-erase natin yung isang parenthesis para kapareho talaga siya. Tingnan nyo. Negative 2 raised to 2 is equals to negative 4. Kung kukunin natin yung mga parenthesis, ang sagot dyan ay negative 4 pa rin. Pero kung ilagay natin sa loob ng parenthesis si negative 2, bago siya erase ng 2, ang sagot dyan ay positive 4. Question number 27, word problem. But first, una bali sa lahat, huwag niyong katakutan ang math. Kapag mga ganitong questions, sa totoo lang, madali lang to. Ang sa inyo lang kasi, sa karamihan o yung iba, naunahan lang kasi ng takot, kaya mawawala na kayo sa concentration, kaya hindi nyo na siya masosolve ng ganun kadali lang. Pero actually, madali lang ito. Since wala naman tayong choices dito, kung may choices tayo, pwede nyo siyang isolve by trial and error. Using those numbers na nasa choices, wala tayong choice ngayon, kundi isolve siya. So, isolve natin. Twice the sum of two numbers exceeds 3 times their difference by 10. Ang problema lang din kung doon kayo maglalaro sa choices, pero hindi nyo naman naintindihan itong mga twice the sum, exceeds, mga difference, problema pa rin. So, ngayon, isa-isahin natin para maintindihan nyo, para sa actual na exam, pwede kayong mag-trial and error sa mga choices lang kung sakaling hindi nyo gusto itong long method na solusyon natin sa problem na ito. Okay. Twice the sum of two numbers. When we say two numbers, let x and y be that number. Pwede rin a and b or n and m, depende kung anong gusto nyong variables. So, twice the sum. Ito yung twice the sum. 2 times x plus y. Sum eh. Next, exceeds 3 times their difference. 3 times their difference, x minus y by 10. Nag-exceed daw to. So, ibig sabihin, nag-exceed siya ng 10. So, minus siya. Yan na yung equation natin. Ang tanong, what are the numbers? Isolve muna natin ito. This is 2x, 2 times y, that is plus 2y, and then next is, mag-minus muna tayo, this is 3x, and 3 times negative y, that is negative 3y, equals 10. Ilabas muna natin ito sa parenthesis. This is negative 3x, negative times negative 3y equals negative 3, positive 3y. And then this one, kopyahin lang si 2x equals 10. Concentrate kayo ha kasi medyo mahaba talaga to. Next, ipagsama ang mga like terms. Saan ba mga like terms dito? Ito. That is
positive 5y. This one is negative y, ay x. Bakit negative x? 2x minus 3x, that is 1x or x lang, negative x, pareho lang yan. Kasi yung nandun sa pinakamalaking value ay negative, kaya negative ang isusulat natin dito, that is negative x. So ito na, ngayon, negative x plus 5y equals 10. Ito ang equation 1 natin. Meron pa tayong equation 2. Basahin natin ang next. While half the sum is 1 more than the difference. Pag sinabing half the sum, ang tinutukoy nito ay itong two numbers. X plus y divided by 2. Yan yung half the sum. Is more than is equals yan ya. 1 more than the difference. 1 plus ang difference ni x minus y. So, ito na naman ngayon ang isolve natin. Kanina, ito yung sinusolve natin. Now, ito na naman ang isolve natin para makabuo tayo sa equation number 2 natin na i-combine natin sa equation number 1. Next, itong 2 na to, pang-divide siya dyan, pang-multiply siya sa kabila. So, magiging x plus y equals itong 2. 2 times 1, that is 2, plus 2 times x, that is 2x, 2 times negative y, that is negative 2y. I-simplify muna natin ito. I-delete natin yan para may space tayo. So, ito yung equation number 1 natin. Next, ipagsama ang mga like terms. So, ang matitira na lang dito ay si 2. Ngayon, si x, si 2x dito, pag i-transfer natin sa kabila, maging minus 2x. So, x minus 2x, kasi pag mag-transpose tayo, yung positive maging negative, or maging subtraction. So, x minus 2x, that is negative x. Next, si y. Yan, nag-minus tayo dito. So, that is plus 2y. Para makancel out si y dito. So, y plus 2y, that is plus 3y. So, ngayon, ang equation number 2 natin, equation 2, minus x plus 3y equals 2. Yan yung equation number 2. Ito naman si equation number 1. Para sa nalilito dito, kung paano naging ganito itong equation na ito, isa-isahin natin ha, para makahabol kayo. So, x plus y plus 2 plus 2x minus 2y. Kasi, kapag ito, tinatranspose natin sa kabila, mag-minus bali tayo dito ng 2x plus 2y to both sides, minus 2x plus 2y, para makancel out ito dito, nandito na siya. So, ngayon, negative 2x, tapos i-add mo sa x, that is negative y na lang. Tapos ito, i-add mo, that is 3y. Tapos, si 2, nandyan lang. Kaya, ito na yung tsura niya. Delete natin. Pero kung nalilito pa rin kayo, meron tayong separate video about yung mag-transpose ng mga like signs. Mga like terms, I mean. So, next. Itong equation 1 natin at si equation 2, i-combine natin yan siya. This is negative x plus 5y equals 10. Then, ang isa, negative x plus 3y equals 2. Ito yung equation 1, equation 2. Next natin gagawin ay mag-minus tayo. So, kung mag-minus tayo, ito magiging positive man to. So, wala na yan. Ang natitira na lang ay ito. 5y minus 3y, that is 2y. 10 minus 2, and that is 8. Ngayon, pag divide si 2 dyan, mag-divide ka lang ng 2 to both sides para makancel out si 2 dito, y na lang natira. 8 divided by 2, that is 4.
So, ang isang number ay 4. Ang gagawin na lang ay, manghiram tayo sa, it's either equation 1 ba ang gagawin mo, yung equation 2, pareho lang yan. So, x, negative x plus 5y equals 10. Then, negative x, 5, yung y ay 4, equals 10. So, now this is 20, negative x equals 10. Ipagsama ang mga like terms, so 10 minus 20. Kasi pang-add si 20 dyan. Pag i-transpose sa kabila, maging negative 20 or minus 20. Negative 10. Then, x is equals to 10. So, ang sagot dito ay si y natin is equals to 4. Si x natin is equals to 10. What are the numbers? 4 and 10. Question number 28. Conversion. The temperature yesterday was 35 degrees Celsius. If today's temperature is 2 degrees Celsius higher than yesterday, that means 37 today. Kasi i-add mo lang higher, 2 degrees higher, so 37. What is today's temperature in degrees Fahrenheit using the formula centigrade equals 5/9 times Fahrenheit minus 32? Ito yung given na formula. Mas maganda kasi given, hindi na tayo mag-memorize ng formula. Ngayon, ang equal kasi dito ay yung centigrade. Given ang centigrade, ang hinahanap natin ay Fahrenheit. Ganito ang gagawin mo. C is equals to 5/9 tapos F minus 32. Mag-transpose tayo, i-transfer natin. Ngayon, itong 5/9, pag mag-transfer tayo sa kabila, maging, kung i-multiply na siya natin, C times 9/5. Ang tanong nyo, bakit nag-multiply ako? Bakit naging reciprocal? Kung mag-transfer tayo, mag-divide lang naman tayo kung multiplication sa kabila. Ganito kasi yan. Si C, i-erase natin para mas klaro. Isa-isahin natin. Ito ha. Si C, tapos 5/9. Tapos yung F minus 32. Kung i-transfer mo ito sa kabila, maging C divided by 5/9. Kasi nag-divide ka ng both sides ng 5/9 para makancel out siya dyan. Tapos ito, kopyahin si C, si division maging multiplication kasi ito ay fraction. So itong divisor natin maging, ang reciprocal ng divisor ay 9/5. So ganun pa rin ang itsura niya kanina. So si C times 9/5 equals F minus 32. Erase na natin ito. Next, ngayon, ang next na natin gagawin ay i-isolate si F dito. Since ito ay minus 32, sa kabila magiging addition na siya. Kasi mag-add tayo ng 32 to both sides para makancel out si 32 dito. So, ang itsura na yan ay ito, pareho lang sa 9/5C. Pareho lang yan. Tapos, plus 32. Bakit plus 32? Kasi minus 32 siya dito sa kabila. Pag transpose natin, magiging plus 32. So, ito na yung equation dyan or formula dyan. 37 degrees Celsius. So, 9/5 tapos i-multiply mo sa 37 plus 32 equals, yan na yung sagot natin. 37 times 9. And this one is 63. 6, 27. This one is 33. So, 33, 333, divided by 5. Isa-isahin natin. Divided by 5, this is 630. So, obviously, this is 66. So, this one is 66. Sulat natin yan para mas klaro sa inyo. 333 divided by 5, that is 66.6 plus 32.
Ang equivalent ang Fahrenheit na natin ay 66.6 plus 32, that is 98.6 degrees Fahrenheit. So, ang sagot dito ay letter B. Kunting recap lang. Ito yung given, tapos yung temperature yesterday was 35. Today's temperature is 2 degrees Celsius higher than yesterday. So, i-add mo yung 2, magiging 37. Tapos, ang hinahanap dito ay what is today's temperature in Fahrenheit. Ito yung given. So, sa given na ito yung hanapin natin. Kaya, after natin matranspose, i-transfer, ganyan-ganyan, ito na yung formula niya. 32 plus equals yung Fahrenheit. So, si C, yan yung equivalent niya ngayon, 37. Pag multiply natin yan, that is 333. I-divide mo sa 5, that is 66.6. I-add mo dito sa 32, kaya ang sagot natin ay 98.6. Letter B. Question number 29. Rounding off. Round off to the nearest hundredths. Pag mayroon tayong TH, ibig sabihin yan after sa decimal place. After sa decimal place. Pag may TH. Pag walang TH, doon sa left side. Ngayon, round off to the nearest hundredths. Itong una, yan yung tenths. Tenths. By the way, mayroon tayong separate video about rounding off. So, ilagay ko rin sa description ng video ito para maklik nyo na lang siya direkta. Ito namang 4, yan yung rounding place natin. Yan yung hundredths. So, dyan tayo mag-focus ngayon, may PH. Dito tayo mag-focus. Ngayon, ang nasa right side niya ay 5. Maraming nalilito nito. Or meron din kasi akong na-upload noon at meron din tayo ibang mga references about even and odd numbers after sa rounding off natin or yung 5 ba. Tapos yung rounding place natin mismo even or odd. Pero i-ignore nyo yan kasi sa libro natin kapag 5 or equal to 5, itong 4 mag-round up tayo. So ang sagot dito, itong 4 magiging 5 na. So ang sagot dito ay letter D. I-share ko muna sa inyo yung libro sa grade 5 textbook. Ang nandito, basahin natin. To round a number means to approximate a number to a particular place value. Numbers may be rounded to the nearest tens, hundreds, thousands, millions, etc. The place value to which we round off a number is called rounding place. So let's study this table. Ito, nearest million. Ang nearest million, dito tayo sa nearest million. Then, digit to the rounding right, or digit to the right of rounding place is 1. So, dito, less than 5 yung 1, kaya naging 0 na lahat, kaya 28 million siya. Then, ito naman ay nearest 100,000. Mga examples to. So, dito tayo sa rounding digit niya ay 1. Ngayon, yung right niya ay yung 7, which is more than 5. Kaya, yung 1 nagiging 2. Next, ito ngayon. Nearest 100. Sasang nearest 100 is 8. Sa ibang reference natin, yung pinakaunang upload ko about rounding off, mali yun. Hindi naman yun mali, pero wag nyo yung sundin, yung pinakauna ko talaga. Hindi ko yan ilalagay sa description dito. Baka malito kayo. Yung regarding sa even and odd numbers. Wag nyo nang kalimutan nyo yun. Then, ang after nitong 8 ay 5. Ngayon, kapag equal sa 5, round up. Yung 8 nagiging 9. Dito tayo. Basahin ko muna. To round whole numbers, observe the digit to the right of the rounding place. If the digit is greater or equal to 5, add 1 to the digit in the rounding place and replace all digits to its
write with zeros. Next, if the digit is less than 5, retain the digit in the rounding place and replace all digits to its right with zeros. Pero kung equal sa 5, round up. Basahin ko ulit dito. If the digit is greater than or equal to 5, add 1 to the digit in the rounding place and replace all digits to its right with zeros. This is from grade 5 textbook. Question number 30. Finding the value of x and y. A total of 12,000 pesos is invested in two funds paying 9% and 11% simple interest. In the yearly interest is 1,180 pesos. How much of the 12,000 is invested at each rate? Finding x and y daw. So, the total amount, kung i-add mo si x and y, x, dito tayo sa kabila. X plus y equals 12,000. Tapos, 9% ang isa 11%. 9% of x plus 11% of y equals, itong interest na, 1,180. Ito siya, kung si y lang ang i-isolate natin, y is equals to 12,000 minus x. Kasi kung mag-minus ka sa both sides, para ma-cancel out si x dito, para ma-isolate natin si y, so kaya naging ganito na, 12,000 minus x. Tapos, ang next natin gagawin, i-substitute natin itong y. So, 9% of x plus 11% of y, ang value ng y ay 12,000 minus x, then equals 1,180. I-convert muna natin into decimal para mag-deal tayo ng mga decimal na mga numbers. So, 0.11, 12,000 minus x equals 1,180. Next, ito, i-multiply na natin. This is 0.11 times 12,000. This is 0, 2, 3, 1. Erase natin. This is 1,320. Next, 0.11 times negative x, that is negative 0.11x. By the way, isa-isahin natin itong pag-multiply para sa mga nalilito regarding sa multiplication of itong decimals. So, ito, 12,000. Tapos, mag-multiply ka ng 0.11. Dito ko nilagay kasi ito, i-ignore natin yan. Ito ay 2, 1, tapos yan. 11 man yan, so 12 lang siya. Ngayon, 2, 3, 1. Tapos itong tatlong 0, i-bring down mo lang siya. Tapos itong decimal na to, 1, 2, dalawang place man yan. So 1, 2, kaya 1,320. Yan na yon. Erase natin yan siya. Next, ibaba lang natin si 0.09x, then equals 1,180. Ipagsama ang mga like terms. So, 0.09x minus 0.11x, and that is 0.02x. Negative 0.02x. Isa-isahin natin. Itong 0.11x, negative yan siya. Tapos, hindi sila kapareho ng sign. Kasi ito isa ay positive. Yan. Para klaro lang. Ganito ang ginawa ko. Pareho lang din naman yan. Mas malaki si 11 kaya negative. 11 minus 9, that is 2. So, 0 at saka yung decimal, i-align mo. Kaya ang sagot dito ay
0.02x minus 0.02x. Tapos plus 132 equals 1,180. Para matranspose natin ito sa kabila, mag-minus tayo sa both sides ng 1,320. So, cancel out na siya dito. Ang natitira na lang ay si negative 0.02x. Tapos ito, mag-minus ka. That is negative 1,180 minus 1,320. And that is negative 140. Now, para ma-isolate si x dito, mag-divide tayo sa both sides ng 0.02 tapos 0.02 para ma-isolate, ay ma-cancel out si 0.02 dito. So, isolate na si x. Ang natitira na lang ay si x equals negative 140 divided by negative 0.02. So, maging positive na siya. Isa-isahin natin ang pag-divide para ma-review na rin sa pag-divide ng decimal. Ang divisor natin dapat whole numbers. 1, 2. So, 1, 2. Itong decimal, i-align mo sa taas. Itong space, lagyan mo 2 zero. Kadalawa ka man nag-move ng decimal to the right side. Ngayon, whole number na siya, 2. 14 divided by 2, that is 7. So, ilang zero ba yung nandyan? I-align mo, 1, 2, 3. So, ang sagot dito ay 7,000. Ang value ni x ay 7,000. Kung 7,000 itong si x, hindi yan si x ba? Kung 7,000 itong si x 7,000, ito namang si y, ang hanapin natin. Ngayon, hindi tayo mag-delete para mayroon lang tayong makarecap tayo mamaya. Isulat na natin ang ibang kulay. So, kung si x ay equivalent ng 7,000, para mahanap mo si y, i-minus mo si 7,000 sa 12,000. So, 12,000 minus 7,000, that is 5,000. Kung i-add mo, si x plus y equals 12,000. 7,000 plus 5,000, that is 12,000. In other words, ang sagot na 7,000 at 5,000 ay tama. Mag-recap tayo. A total of, delete natin dito banda, a total of 12,000, ito yon, is invested in 2 funds. Ang funds na yun, yung 2 funds, ito yung 7,000 at 5,000. Paying 9% and 11% simple interest. Ito ang i-double check natin mamaya. If the yearly interest is 1,180, how much of the 12,000 is invested in each rate? Mayroon na tayong sagot na 7,000 at 5,000. At yan ang i-double check natin ngayon. So, i-erase muna natin yung iba. Sa 7,000, ito yung x. 9% of 7,000 plus yung 11% of 5,000 is equals to 1,180. Next. So, itong 9%, i-convert natin into decimal and that is 0.09. At ito namang si 11% ay 0.11. Now, 0.09 times 7, 9 times 7, that is 63. Tapos 1, 2, 3, dalawa yan. So, 1, 2, isa lang ang 0 ang i-add mo. Anong ginawa ko? Magtanong kayo. Okay, isa-isahin natin para makita ninyo. Okay? Ito lang ang ina-align ko. Ini-ignore ko lang yan. Ang sagot dito ay 63, di ba? So, mag-add ako ng tatlong 0, 1, 2, 3. Tapos ito, nasa dalawang placement yung decimal, 1, 2. So, mag-crush out ako ng 2 0. So, ang sagot dyan ay 630. Next. Ito, 0.11 times 5,000, that is 55.
Ang tanong kung ano yung pagka 55 na yan, saan ilagay ang decimal. Isa-isahin natin. Dito ko ilagay yung yung 11, tapos sa baba ko yung 5,000. This is 55. Kahit sa baba man o sa taas, pareho lang yan. Tapos ibaba ko yung 0. Ito naman, si decimal nasa dalawang place. So, 2 0 ang erase ko. So, ang sagot dito ay 550. Then, ito kopyahin 1,180. Ngayon, si 630 plus 550, and that is 1,180. So, equal yan siya. Ibig sabihin, ang sagot na 7,000 at yung 5,000 ay tama. Again, see description ng video ito kasi ilalagay ko rin yung iba pang examples nito.